Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So eto, Clark. So didiretso tayo dito. Pupunta tayo ng Margot, Angeles City. Eto, bibigyan natin ng update yung mga dinemolish na mga bahay rito. Ayan, titignan natin kung meron o wala nang nakatira dito or wasak na yung mga bahay nila dati. Ayan, yung mga dinemolish dati, di ba? Alos part 1, part 2 na tayo or part 3 na gano rito. Ano na kaya ang estado ng mga bahay rito na winasak nila? Sayang, napakagandang mga bahay dito. Sayang talaga. Kawawa naman yung mga kababayan natin. Sana binigyan sila ng mga relokasyon, no? Or pera man lang, kahit papaano o kahit magkano lang. Eto, masikip lang yung daan dito sa may Sapang Bato, ay Margot, or papunta sa Sapang Bato meron din dito. Didiretso ka lang, tapos mayroon din daanan ng Clark dito. Mamaya papakita ko rin sa inyo siguro. Eto, Barangay Margot. Ayan na. Yan o, Deca Clark, meron din dito. Pakaraming bahay rito. Ayan o, bahay yung Deca Clark. Maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo po kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. And tagulan na po mga tol. Sana yung mga kagaya ko nagmumotor, ingat lang po tayo. Madulas po yung kalsada kapag basa or umuulan. Ito, marami na rin bahay dito. Dati kukunti lang yung mga nakatira rito. Ngayon solid, dami na rin pwedeng mapagbilhan dito o pwedeng kainan o mga part ng mga motor. Ayan o. Ito, tapos Deca Clark dito sa kaliwa. Napakaluwang ng Deca Clark. Napakaraming bahay dyan. Ayan, pagpasok dito, simula dito parang wala lang, no? Parang walang mga bahay, pero pag nandun ka na doon sa mismong entrance ng papasok, ang dami, sobra. Hindi mo na mabilang yung mga bahay doon. So update ko kayo kapag malapit na tayo. So eto, Margot na. Ayan, Malaus Kopo, balik saya Margot. Ayan, tingnan natin yung mga dinemolish na bahay rito. Sayang, ang gaganda pa naman ng mga bahay nila rito. May nakapagsabi pa sa akin na nagbenta daw sila ng mga lupa nila o ari-arian na sa bukid, tapos nilagay yung iba, nilagay sa bahay yung mga pinagbilan nila ng lupa, tapos bigla't bigla mawawasak lang, di ba? Nakakalungkot naman. Sayang. Yung pinakamahirap dito, yung mawalan ka ng tiraan. Simula dito sa likod ng Barangay Hall, unasak na yung bahay. Ito, ano muna tayo, ikot muna tayo dito syempre, kasi dito tayo dumadaan dati. Ito na yung malaking bahay dati, di ba? Ayan po. Kung kilala nyo yung mga bahay na yan dati, di ba, napakalaki nito. Ito, napakalaki dati nito, bahay na yan. Ngayon ito, wash out, wala na. Ayun yung mga pabahay dyan, oh. Deca pa rin nata yan, oh. Ayan, oh. Ito, sak, may natira, ayan. May isang nakatayo. Ito, wasak. Ito sa pinsan namin to, wasak din.
Sa kabila rin, no? Wala na rin. May nakaarang na ngayon ng yero. Ayan, no? Winasak na rin. Ayun, kabilaan na. Simula rito. Sayang yung mga bahay dito. Yung pinakamahirap, yung mawalan ka ng bahay o tiraan, no? Ayun, no? Tinatanggal na yung ano, mga bakal. To, sarado na rin, wasak na rin. Ayan, may yung mga nagtatanong bakit winasak, bakit dinimolish. Kasi po ata may mga may nagmamayari ng lupa na to. Kasi yung mga dating nakatira rito, walang mga titulo. Kaya ganyan yung nangyari. Kinukuha na ng may-ari. Kaya yan lang yung sinabi sa atin mga tol, bawal gumawa ng kwento, baka mahirap na. Ayan, wasak. Lalo na may tinatayong building dito. Ayan, baka ganyan yung gagawin nila din sa bahay na yan, ay sa mga winasak na pabahay dyan. Ganyan, no? Napakalaking hotel na rin yan, no? Baka ganyan yung gagawin nila. So, didiretso lang tayo dito papunta ng Sapang Bato. Tapos may gate dito, papasok naman ng Clark. Kasi ito nakapader to, Clark na yan eh. Yung nakaarang na pader na yan. Tapos makakapasok ka lang dun sa may mismong gate. Anong oras na ba? Mag-aalas 5 ng hapon. Ito, kung mapapansin nyo mga tol, marami rin nagtitinda rito. Ayan, kabilaan. Ito, natatraffic tayo dito dahil yung papasok ng Clark, napaka-iksi lang. Ayan, no? Yung mga nagtatrabaho sa Clark. Ito, ayan. Ito yung papasok mismo sa Clark. Ayan, di ba, maiksi lang. So ito papunta ng Sapang Bato, kila Apple Diap. So hanggang dito na lang mga tol, maraming salamat sa inyo, and see you next vlog na lang ulit.